Ay! Asan yung lens? Luminaw siya, luminaw siya. Malabo. Malabo? Bakit? Malabo. Change natin na. Okay na ba? Okay na. Meron na tayong 1 viewer. 1 million viewer. Inaantay ko guys si Bunso. Nag-vlog kasi ako kani-kani. Ay, thank you so much. Nag-thumbs up agad siya. Very good. Oh, hello 6 million. Hi! Maray na hapon man po, Jose. Sir Jose Caspe. Ayan. Guys, bato. Oh my God, 16 agad. 16 years ago. Nagbabalik. Nice nyo ba? Guys, patamsak po. Thank you so much. Kuya Michael Caballero. Hello po, Kuya Kenneth. Kumusta? 20 million views. Pinagpapawisan ako. Jordan. Hello po. Jordan. Ate BG. Hello. And then, ano na ba? Wala pa guys, si Bunso. Inaantay ko kasi si Bunso. Guys, may mag-upload ako. Abangan nyo. Nag-vlog ako ngayon. Yes, totoo to. Francine Toledo. No. Guys, sa 20 viewers pa, thumbs up po. Maraming salamat. Ayun nga ba, kita nyo yung GoPro natin, yung camera. Ayan. Kaso may niluto kasi ako. Pero abangan nyo sa vlog. Mayroon ako niluto. Malamig na to. Kasi inaantay ko si Bunso. Hi! Kenneth, kumusta ang buhay? Eto po. Bumabawi sa sarili. Paano nagbago? Anong pinagbago ko ya Joey? Ako pa rin naman to. Kuya Jerry, hello po. Kumusta po Kuya Jerry? Okay lang po, Francine Toledo. Ayan, hello sa 23 million viewers. Mag-thumbs-up kayo, guys. Mag-thumbs-up kayo. Mainit eh. Pinagpapawisan ako. Pumayat, ano ba? Kasi nga, hindi, pumayat ba ako? Sabihin nyo yung totoo. Pumayat ba ako? Ayan. Pumayat ba? Sorry. Ay, wag na. Hindi na daw. Sakto lang. Pero okay na, diba? Hindi na ako mataba. Joshua, hello. Guys, sa 21 million viewers natin, thumbs up guys, please. Please. Ganda na bayo mo, sana matuloy ang pagpagawa. Opo, Kuya Kenneth, ito po. Pero dito, ito po kasi, meron na tong anahaw na bubong. Tingnan nyo. Ayan po yung bubong na anahaw. Oy, makikita nyo yung niluto ko. Ano po kasi, sinabi ko kasi sa vlog, abangan nyo na lang yung vlog ko. Nabubulol pa ako. 25 million viewers. Hello po. Okay, BG. Okay naman, BG. Maulan mga araw lang. Or Manila. Ay, maulan dyan. Ingat po. Hindi ka na nag-upload. Sorry po, Francine. Eto na po, babalik. Huling magbabalik. Nagpahinga lang po. Si Ate Angge. Si Ate Angge, sumama din ata pabalik kay Ate Rika papunta dito sa Pili, sa Kamso. Sa MBGD muna meet si Idol Jappers na dyan sa papunta. Oo nga po, yun yung pinakasayang kasi nakauwi na ako dito sa amin. Tapos, ano bang ganap nun? Kasi dapat pumunta sila Idol Jappers sa, may papawisan ako, dito sa Legazpi. Tapos, parang pumunta sila dito sa bahay, kaso nasa apartment ako nun. So,
So guys, hindi na ako nag-apartment ngayon kasi ang mahal-mahal na po nung apartment. Tsaka hindi ako mabubuhay doon. Like, ang init kasi, sobrang init, promise. Tapos parang fresh air. Ako naman, sanay ako sa gusto ko ganito. Yung mahangin, yung fresh yung hangin. Tapos nakakahinga ako doon, hindi. Nasusuffocate talaga ako. Ano pa to? Duang simana na maurandig di sa Metro Manila, maray dyan sa to. Mainiton po. Grabe pong init, Kuya Jose. Oo nga pala na, ano punta sa Idol Jumper sa Osyora ka man duman? Opo, Kuya Jerry. Ba't Bicol? Ba't Bicol yung... Bicol ba talaga yan? Kasi English kasi yung ano, tapos inano ko lang sa translation, guys. Thank you po, Kuya Makoy, sa pagtamsak. Shout out po, Spy. Hello, hello. Like, yes, mag-like na kayo, guys. Thank you so much. Ay, nakapagod mag-ano. Mag-thumbs na kayo, guys. 22 naman kayong nanonood. Guys. Uwian ka na lang, Bobby G. Wala ka na beach. No? Hindi na po ako nagre-rent ng boarding house. Uwian na po talaga ako. Kasi pag dito kasi sa bahay, like na asikaso yung mga dapat asikasuhin. Parang yung mga uniform na lalabanan ni mama, ganun. Pag ako kasi mag-isa, parang hindi na asikaso. Ganun yun, guys. Hindi ko pa kaya talaga mag-isa. Hello po, Coach Neil! Long time no vlog. Kuya Neil. Ang ganda mo talaga. Thank you so much po, Kuya Spy. Punasan ulit natin na kasi parang malabo. Or malabo lang yung mata ko. Parang malabo yung mata ko eh. Okay. Hindi ka marunong ako maglaba. Naglalaba ako. Kaso nga, pag tinamad ka na, like uuwi ka ng gabi, tapos syempre, minsan kailangan mo maglaba ng uniform. Hindi ko na siya nagagawa kasi tinatamad na, ganun. Thank you so much po, Kuya Jeric, sa pagtamsak. Magtamsak na kayo, guys. Guys, ako naglalaba ng damit ko, ha. Kahit sa, nung nagbo-board pa ako, nung nagbo-boarding house ako, naglalaba. Araw-araw nga ako nung naglalaba nun kasi lahat talaga palagi kasi ako nagbibihis. Like, pag bihis na naman, basta bihis lang ng bihis, gano'n. Kasi paglalaba, so iba na naman na dumit. Kahit dun sa may dati kong boarding house, nung may kila Ate Lai, yung may karinderya na very close ko, dun. Spy. Medyo slim ka na ngayon compared nung nasa Boracay, Miscat. Opo, Kuya Sir Antonio. Thank you so much. Na-compliment din. Tinina ko pa yan inaantay sa inyo. Hello sa 30 million viewers. Hello sa 30 million viewers. Guys, wala po si Bunso. Nag-vlog kasi ako. Shoutout ko kayo. So yan guys, habang nag-aantay ako kay Bunso, ayan, naisipan kong mag-live at wala! Wala! Ayan, nakaka-surprise naman kasi ang dami agad na pumasok sa live. Thank you so much. So ngayon meron tayong 32 million viewers. Ayan, 32 viewers. Thank you so much. Ang dami pa rin talagang nakaabang sa vlog. I mean sa YouTube. Ayan, kaya madali silang nakapasok. Ayan, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe, pa-subscribe. Thank you so much. Ayan. Ano sabihin kay Kenneth? Kaya pa man DG, para wala ka naisipin bayaran sa boarding house. Opo, mahal po kasi. Tapos, kaya ko naman, like, kaya naman. Ay, hindi. Kasi pa, isa pang rason kung bakit hindi na ako nag-boarding house, guys. Kasi, yung schedule namin, kasi nung mga before, first year, second year, medyo maaga yung mga schedule. Ngayon kasi,
9 a.m., 10 a.m., 11 a.m. onward. Kaya, parang hindi naman kailangan na gumising ng maaga, ganyan-ganyan, hindi na malilate. Kasi, 30 minutes before, dapat nasa jeep na ako. Ganyan ako araw-araw yung ano ko, pag sasakay ako, pag magbabiyahe ako. 30 minutes before, dapat nasa jeep na ako kasi yung biyahe nasa 20 minutes, ganyan, 25, depende kung traffic. So, yun, ang tagal ni Bunso. Guys, ang tagal ni Bunso, malamig na to for sure, malamig na to siya, guys. Okay pa naman to, masarap yan. Kahit naman hindi yan mainit, masarap yan. Nagluto kasi ako, sabi ko sa inyo eh. Ano daw, bagay sa'yo ang makeup. Thank you po. Ano lang yan, ano tawag dyan? Hindi kasi ako marunong mag-makeup, alam niyo yan. Pero, hindi, napag-aaralan naman pala talaga, ayan. Si Bunso ang bida sa vlog na Idol Jappers na oo ba? Kasi nga pumunta sila dito. Ang cute naman. Hindi ko pa namimit si Idol Japper. Gustong gusto ko yun mamit eh. Kaso matagal pa daw. December ata. Or yung parang ay hindi. May gaganapin daw sila baka November, October. Mga ganyan. Basta may sinabi sa akin sila Kuya Nolina. Susunod na ganyan. Kasi babalik pa rin naman daw. Good morning, Bunso. Wala pa si Bunso, Kuya Markley. Thank you po, Rans at Nara. Blooming daw. Coach Neil, panding kayo ng Camsor Angel. Yayain mo dyan sa Santo Domingo better sa darating mo. Oo nga pala na mag-birthday ako. Alam nyo guys, iniisip ko na yan. Sabi ko mag-birthday ako. Pero hindi ko naman siya iniisip masyado kasi hindi nga ako maghahanda. Sabi ko, 20. Diba? Mag-enter. Iiwan ko na yung yung teen. Kasi tapos na yung 19, 20 na. So, oh my God, wala pa akong plano guys, promise. Wala pa akong plano. Hindi ko pa kasi alam, wala pa kasi akong ipon. Kasi, guys, nung may naipon ako, ipinundar ko siya sa parang something na small business. Pero saka ko na siya i-reveal sa inyo kasi ngayon puro pa kasi gastos yung niya. Sa una, puro pa siya gastos kasi basta hindi ko naman ko ganito. Inaano nyo ako eh. Secret mo na yun. Thank you po, Spy. Blooming ba? Masaya siya eh. Kahit si Rika, di niya na-meet si Idol Japper. Ay, ganun po ba? Sayang. Ang lapit na sana dun eh. Ni Ate Rika. Ang tagal ni Bunso. Anong oras na eh? Dapat nandito na yun. 35 billion viewers. Guys, pa-thumbs up po sa hindi pa po nagpapa-thumbs up. Ay, nagta-thumbs up. So, yon sa birthday ko, wala pa akong plano kasi hindi ko alam, masyado kasi magastos. Like, parang yung igagastos. Kung may gagastusin man, yung igagastos doon, para na lang dun sa pampuhunan, ganun. Kasi guys, na-excite ako kasi parang hindi ko pwedeng ikwento sa inyo kasi hindi ko pa sure, ang laki na kasi ng nagastos ko doon. Like yung ipon, yung savings ko talaga, doon ko talaga siya binuhos guys. So, ayan, ayoko kasing mag-fail yon. Gusto ko kasing sumakses yon, kaya hindi ko siya muna kinikwento, ganyan. Kuya Roger, hello po. Okay lang po ako. We are yun. Ha? Nasabi? Coach Neil, it's okay, walang handa. Banding with Team Pahoy and Angels. Okay lang ba yun sa kanila? Tanungin mo muna yan, Coach Neil, sa kanila kung okay lang. Pero nakakaya pa rin naman talaga, di ba? Birthday mo, tapos hindi ka maghahanda, tapos meron kang mga bisita. Siyempre, kailangan mo pa rin kahit konti, kailangan mo pa rin maghanda. Di ba? Pero hindi ka alam, wala pa akong plano talaga. Tagal ni Bunso. Yan, shoutout nga po pala kay Kuya Neil. Nung sabi ko na kasi ito sa vlog. Paulit-ulit na malalaman nyo na, wag naabangan nyo na lang. Hindi natin pwedeng ulitin.
Bakit may napindot ako? Wala, kawawa naman. Sino po, Kuya R. Casabuena? Bakit po? Ano yun? Bakit po may ganun, Kuya Casabuena? Wala pong ganun. Saan po yan galing? Opo, Kuya Jeric, thank you so much po. Sayang hindi nakasama sa banding nila Rica ako. Opo, Kuya Roger, yun po yung pinakasayang. Pero kasi nag-start na po kasi yung pasukan namin. Hindi po pwede mag-absent. Third year na po kasi kami ni Ate Rica. Pero kasi sila Ate Rica ata, hindi pa, magsisimula pa lang ata sa kanila yung pasukan. Birthday ko September po, Kuya Kenneth. Mary Legendaria Low po. Hello sa inyong lahat. Kuya Jordan, hindi siya nakakapagsalita pero nakakaintindi siya sa chat. Ha? Ano daw? Hindi siya nakakapagsalita pero nakakaintindi siya sa chat. Sana wag niyo siyang... Sino? Ano yun? Si Kuya Jordan po. Sir Ren, sa September 21 po. Ganun po ba? Paano? Kasi hindi siya nakakapagsalita pero nakakabasa siya. Special child. Hi sa'yo, Jordan. Ilang taong ka na? Jordan Pasigan. Ang haba ng ano mo, Jordan na lang. Oh. Pero, kasi, wait lang, pinaprocess ko, Sir Jordan. Okay lang yan. Pero, ang pipi ba, nakakarinig? Yun yung tanong ko. Kung yung mute na tao, kung nakakarinig. Diba? Thank you so much, Jordan. Thank you so much. Thank you so much, Jordan, sa pag-support sa aking channel. Ayan, nagko-comment siya. Thank you so much. Kuya Roy. Kumusta, Kuya Roy? Medyo nakakapagsalita. Hirap lang. Ganun po ba? Kasi pag sinabi mo mute, talagang hindi siya nakakapagsalita or nakakapag ano siya, pero hindi naiintindihan or nahihirapan. Ganun. Guys, nag-process pa kasi sa utak ko. Sorry po. Kuya Roy, good afternoon po. Long time no see. Susunod naman, Kuya Roy. Yan, magbisita ka sa Kamsul. Ano yun? Hindi niya ba ginalaw? Buti na lang hindi. So, yun yung sagot. Yes. Pag pipi ka, hindi ka makakarinig. Wala kang maririnig. Pero pwede ka magbasa pag nakikita mo lang. Pero yung pandinig, hindi. Guys, sagutin niyo ako. Malapit na pala ang birthday mo. Advance happy birthday. Thank you po, Kuya Roger. Mark Lee, thank you so much po. Kuya Andres Dominador, long time no see din po. Kumusta ang buhay? Buhay! So yan. Jordan, ilang taong ka na? How old? Paano ba yung sign language? Paano ba yung sign language? Kawawa naman, Sir Jordan. Okay lang yan, hayaan mo sila. Kuya Roy, hindi walang ulan sa amin. Grabe yung init sa amin, Kuya Roy. Kahit sa school, grabe yung init.
Hindi. Hindi daw. What do you mean by hindi? Paano mo ako naririnig? Diba? Parang hindi ako makapag-search kasi yung cellphone ginagamit ko sa pag-live. Tumataba. Hoy, anong tumataba? Anong tumataba? Pumayat nga daw. Pumayat nga ni. Sabi nga ni. Baga, pumayat. Thank you, Kuya Kill Ay. Thank you sa pag-thumbs up. Very good ka dyan. Kaya mga kaibigan dito sa Bulacan ba na, oh my God, ingat kayo. Binabagyo pala ang Manila. Binabagyo. Malakas na ulan. Hindi po ako tumaba. Pumayat nga ni. Sabi nga ni, baga ako pumayat. Ang ganda ni Bunso. Feeling ko, nag-message sa akin si Bunso na magpapasundo. Wala nga kasi dito si Papa, wala yung moto. Hi po. Tarzan. Sino si Tarzan? Tarzan boy, my friend. Aalalahanin ko na naman kung sino si Kuya Kill. Kuya Rico! Si Kuya Kill ay, diba? R kasi yun eh, puro R. Alam ko si Kuya Rico. Ayan, kasi matagal na nga ako hindi na naman nakakapag-vlog. Tapos, hindi, nakalimutan ko na naman yung mga name nyo kasi hindi nyo pangalan talaga yung tama! Thank you! Buti na lang. Bati tayo, Kuya Rico. Wala na ang dating katawan ni BJ nagtambo. Inaaway ako ni Kuya Kenneth. Pumayat nga ni. Pumayat daw nga ni. Baga, sabi. Kuya Ojing Espino. Good afternoon po. Kuya Rico. January 30. Wala ako masabi. Kuya Roger. Opo, ngayon lang po. Maalingahoton, guys! Sa Indo mauranon, sa muya mainiton. Ang tagal ni Bunso. Nagtampo si video sa YouTube, di ka na nag-upload. Okay lang yan. Hindi pa naman naaano yung account ko, yung channel ko. Kaya okay pa kami ni YouTube. Pag may ginawa na siya sa channel ko, war talaga. Mag-aaway kami. May pang, hanggat sa inyo walang ulan, lahat ng lugar umulan ka dito sa amin baha. Ingat po kayo, Kuya Markley. Hindi kasi ako nakapanood na ng news, kaya hindi ko po alam. Sa amin kasi dito, ang init-init. Mag-ingat po kayo. Lalo na sa baha. Kaya Makoy. Guys, mag-thumbs up kayo. Mag-like kayo. Ang tagal ni Bunso, nagugutom na ako. Gusto ko na kumain. Thank you, Jordan. Ang ang pipi bat nakakarinig? Di ba hindi? Ang alam ko hindi. Hindi ko alam pala. Hindi ko pala alam. Namiss ko mga greens mo dyan, Gigi. Amo ba? Kuya Kenneth, anong balita? Guys, nagugutom na ako. Pwede na ba kumain? Gusto ko, I promise. Kakain ako. Ano lang, titikman lang. Ayan siya, guys. Sarap. Malamig na kaso. Hindi ko naiintindihan si Jordan.
Kuya Kenneth, bully ka. Punasan natin yung... Ay, okay na ba? Malinaw na. Change topic na, guys. Ayoko na kayong kausap. Grabe naman sa hindi uuwi. Uuwi yun, guys. Kasi yung park namin, may parang may playground, ganyan. Baka naglaro. Baka nakipaglaro pa. Ang init-init. Tanghaling tapat. Hello sa 31 million viewers. And mag-thumbs up na kayo. 26 pa lang. 31 kayo, may 5 pang hindi. Sige po, Kuya Markley. Ingat po. Ingat. May pasok dapat ako ngayon. Kaso tinatamad ako. Nakakatamad na. Ano pangalan? Ano pangalan? Ang labo ng mata ko, guys. Di ko nababasa. Leo ba? Shout out po sa'yo, Sir Leo. Di ka sumama sa pagpunta nila di kakaage. Badet, Vince, narang araw. Busy sa pag-aaral. Saan? Bakit saan ba pumunta? Kasama si Kuya Vince, pati si Badet, saan? Ang alam ko si Ate Rica lang, tsaka si Ate Angge, pumunta sila ng Gurias. Pumunta sila ng Atlaza. Kapunta na ako doon. Maganda doon. Yes, high school. Grade 8 po, si Bunso. Kuya Kenneth. Hindi pa nabubuo yung vlog ko. Wala pa si Bunso. Mag-comment lang kayo, guys. Para nalilibang ako kasi gutom na talaga ako. Hi, Sir Jesse! Kumusta, Sir Jesse? Nakasalin sa English ang comment section pero yung hindi ni Jordan Tagalog pa rin. Oo, no? Ang galing mo kaya, Jesse. Napansin mo yon? Oo nga, no? Napansin. Ngayon ko lang din napansin. BG-type ka ng cousin ko, kinikilig sa'yo. Sino yan? Sino yan, Kuya Renz? Sino yan na pinsan mo na yan? Mag-comment kayo, guys. Para na ako malilipasan ng gutom. Buti na lang may kating ko. Tagal ni Bunso. Alauna na ata. 1 PM na ata. Biji, nakapunta ka na pala dito sa Masbate. Opo, Kuya Kenneth. Taga Masbate ka ba, Kuya Kenneth? Pinapanood. Si Tad? Nagtrabaho? Yes, charger. Charger? Ano charger? Puti, natandang. Ha? Puti. Sa ibong charger? Puta na siya niya sa taas. Ay. Di ba may nataas? Yan. Ano daw yun? Yan. Pinapanood ka namin sa TV nila. Nakakaya naman, Kuya Renz. Ganda mo po talaga, Miss Billy. Thank you po, Sir Leo.
Tilo is, nagva-vlog din si Tilo. Trip ni Tilo Vlogs. Sige po, Kuya Eddie. Check ko mamaya. Support nyo guys si Tilo. Support nyo si Tilo kasi napakasipag ni Tilo. Very husband material. Huy! Mag-aasawa na daw siya guys. Kaso, nahihirapan siyang pumili kung sino ang aasawahin niya sa mga angels. Baka si Trisha na. Baka si Trisha. Ate Bidang! Pasundo. Ate Bidang, pasundo. Pasundo. Pero dito na sa Santo Domingo, hindi na doon sa Legazpi. Mahihirapan si Kuya Bobby eh. Ano ngayon? August. September. Matagal pa ang sem break. Pag sem break, dyan ulit ako. Pero, surprise! Kung kaninong bahay ang bubulabugin ko. Kuya Vince! Kuya Vince, tingnan mo! Hindi mo ba binibigay sa akin yung stand? Ang tagal-tagal na, Bi! Wala akong stand. Hanggang ganito lang siya. Wala na, inuuto ako ni Kuya Vince. Sabi ni Kuya Vince, ibibigay ko sa'yo yung isa kong stand doon. Kasi may extra. Asan? Rico, asan na? Kaya Makoy. Kuya Vince, sabihin mo, ibibigay mo ba or maghanap na lang ako sa TikTok? Pero mahal kasi. Mahal siya guys. Nasa 800 plus. Mahal nga na yun para sa akin. Kaya bigyan mo na lang ako. Hindi na ako mag-order. Ate Bidang, kumusta dyan? Busy-busy kayo kasi may mga pasok na yung mga kids. At least buhay pa yan. Galing sa akin. Oo nga, basta galing sa'yo, iniingatan ko talaga. Kasi wala naman na iba, yung nag-iisa. Kaya yung stand mo, ibigay mo na din sa akin. Binigay mo talaga sa akin, kasi sira na, 'di ba? Kasi wala na siya yung ganyan. Santo Domingo ka. Santo Domingo din ako. Nueva Ecija ka lang po. Kuya Leo. Matibay yan. Nakalain mo ilang taon na yan. 3 years na, Kuya Vince. At Kuya Adventures Vlog. Hello po. Kailan mo ako papabisitahin dyan sa Benguet, Kuya Adventure? Ate Bidang, shower out. Sabi ni Kuya Kenneth. Kuya Adventure, gusto ko makatikim ng ng strawberry na fresh from Baguio. Benguet. Benguet. Yung stand sa ilalim lang o-orderin mo para tumayo siya. Ayaw ba? Pero hindi, gusto ko yung stand mo. Bigyan mo na lang ako. Maawa ka. I love sa 40 million viewers. Kuya Eddie Boy, nood mo na ako vlog na... sige, go. May upload ata si Idol Chopper. Oh, from Baguio si Kuya Eddie Boy. Hello po. Late na kasin ko sa school. Ayaw na pumasok. Manood na lang daw siya sa live mo. Kangiti ng mag-isa. Hala, Kuya Renz, baka kung anong mangyari na dyan. Papasukin mo na yan sa school. Ate Bidang daw, sabi ni Sir Jordan. Sige, mag-edit ka, Kuya Vince. Grind lang ng grind kasi alam ko magpapakasal ka na eh. Invite mo na lang ako. Invitayin mo na lang ako, Kuya Vince. Ha, huwag mo kong kalimutan. Nabaha kayo ng strawberry farm. Tuloy-tuloy ako. Ang kawawa naman. Yes po, Kuya Benjam Joy, nabuhay muli ang Diyosa. Ang Diyosa-Diyosa ng buhay mo. Ay! Maganda pag
bigay, matagal masira. Oo nga, Kuya Kenneth, ganun talaga. Kapag bigay, syempre iingatan mo. Kasi bigay nga. Pero pag sa sarili ko, kasi pag bili ko, parang binaano ko lang. Ano bang Tagalog ng tigbabaroga? Kuya Benjam, Joy, okay lang po. Ang Bicolana niyo. Kayo po, kumusta? Parang naglalabo na siya, no? Guys, gutom na talaga ako. Kainin ko na to. Ayun. Kailangan kong iusog. Ang! Walang up. Meron po. Nag-vlog ako ngayon. Abangan nyo baka bukas ako mag-upload kasi mag-edit pa ako mamayang gabi. Tapos upload bukas. Sabado naman bukas, di ba? O, mag-isip na lang ako ng kung anong content ko bukas. Kasi gusto ko kasi maglibang talaga. Tapos na ako sa pagpahinga. Pagpahinga. Na mahinga si girl. Wala pa po, Kuya Kenneth. Inaantay niyo mo rin. Inaantay ko din eh. Wala pa? Wala pa. Tapos na si Mama magbanlaw ng mga nilaban niya. Wala pa si Bunso. Oh, ngayon niyo sabihin na mataba ako. Ngayon niyo sabihin. Hindi kayang isalin ni YouTube ang wika ni Vince. Bakit? Bakit ano ba yung sinabi ni Vince kanina? Bye-bye, edit pa. Ayaw nga, hindi yan wala maano ni YouTube. Hindi yan matatranslate sa English. Bye-bye, edit pa. O, diba? Dapat ganun din kayo mag-comment, guys. Yung medyo hindi siya full na Tagalog. Parang medyo, may intindihan ko naman eh. Para hindi siya ano ni YouTube. Suporta. Ako vlog, pwede ako YouTube channel. Medyo, hindi, ito si Jordan na hindi ko masyado naiintindihan yung meron din siya. Meron ka din ba? Jordan. Bibisitahin natin. Wala nang i-date BG ang vlog. Diretso na upload. Edit! Wala nang edit. Kailangan pa rin naman kasi may mga na parang wala namang ganap. Like parang whole ano lang siya. Ganun. Okay lang daw na tumaba ka, tanggap ka raw ni Kasin. Wag na! Wag na, yan mo na yan. Papasukin mo na yan sa school dahil masisira ang buhay niya. Friends, papasukin mo na yan. Amo ay Ate Bidang! So, pasundo mo ko kay Kuya Bobby. O, yan na naman si pasundo. Yung sa taas, patungkol sa stand. Oo, balikan natin yung sabi ni Kuya Vince, yung tungkol sa stand. Yung stand, Tagalog! Yung stand sa ilalim lang orderin mo para tumayo siya. Hindi nga na ni YouTube yung kay Kuya Vince. Oh my God, ka Vince Tots. Yes. Sabi ni Kuya Vince, yung orderin ko lang daw is yung stand niya talaga dito, yung tatlong ganan. Wala pa si Bunso. Kaya mag-search ako mamaya. Pero meron ba yung mahaba? As in yung mapapahaba siya, like parang ganito kahaba. Ganyan, tapos ganun. Meron ba? Kasi ganun yung gusto ko kasi wala akong mahanap na stand na ano nga tawag dito? Basta itong ayoko na. Pagod na kasi ako.
Yung para sa, like, malaking, ano ba tawag sa'yo? Wait lang guys. Isipin ko muna saglit. Saglit lang. Hindi ko maisip. Walang pumapasok sa isip ko. Basta yung ganyan na malaki, tapos para siya sa GoPro talaga. Kasi, di ba, yung sa phone talaga, yung ganyan. Ayoko na may explain! Nakakapagod! Yung sa taas, Jessie, prank mo si Bunso BG. Ano yung paprank ko kay Bunso? Blooming. Kabagangon yan, BG. Salamat po, Kuya Benjam Joy. Gano'n ang stand ko, 3 meters, 600 bili ko. 600? Mahal naman, Kuya Adventure. Meron si Rika stand. Oo, pero ginagamit niya naman din niya pag nag-vlog siya. Kaya mo, BG, maisip mo yun. Hindi na kaya, Kuya Benjam Joy. Guys, yung YouTube channel ni Jordan, ayan, nilapag niya na sa comment section. Check niyo kung anong ganap sa kanyang buhay. Hi, BG, di ka sumamakin na. Hindi po, Kuya Don Elias. Billy Koy, kumusta? Kumusta? Marlon, good afternoon po. Meron mas mahaba, 5 meters, kaya lang yan yung 800. Sa GoPro po ba yan? Kuya Adventures, or sa phone? Asian, hello. Sa GoPro, like, ganito, tapos mahaba. Asian, hello, bakit pala hindi? Ano daw, bakit pala hindi kasama? Rika for SPG. Ako? Kanino po ako nag-explain? Ang dagal ni Bunso. Gutom na, Mia. Sa GoPro, sige. Mag-check ako mamaya sa TikTok. Titignan ko kung meron at kung magkano. So yun guys, hindi nga kasi talaga ako nakasama kay Ate Rika sa Burias kasi nga may pasok na kami. Sabi ko, sa susunod na lang. Tapos, pumunta ba sila dun sa dun sa may Animasola, tsaka yung isa pang isla. Maganda yun dun sa Animasola. Gusto ko pumunta ulit dun pag magkakasama na kami nila Ate Angge. Hi, Asian. Hello, so 41 million viewers na din. I'll send a picture to your page. Sir, Kuya Adventure, bago na po kasi wala akong page. Kasi nag-deact ako ng account. Kasi nga, yung main account ko, hindi na ako nakakapag-reply kasi parang ni-restrict ata ni Meta, ni Messenger. So, gumawa po ako ng bagong account. Kathleen Banico lang. Search nyo lang, bagong account siya. Kathleen Banico, tapos konti pa lang yung friend. Yun yung bago kong account sa Facebook. So, dun ka po mag-message, Kuya Adventure. Wala kang vlog, Bicolano. Kuya Emmanuel, baka bukas po ako makapag-upload kasi nag-content pa ako ngayon. So, nag-iisip pa ako ng pwedeng ma-content pag Saturday tsaka Sunday kasi kailangan nating maglibang. Kailangan natin magpanggap. Char! Okay lang naman, BG. Goods po, Kuya Billy Koy. Parang hindi ata kila Vince at Kaharot na. Tika. Kaharot or si Kuya Karot. Karot man. Kuya Benjamin, hindi ko maintindihan. Add ka raw ni Kasin. Wag na, Renz! Ikaw naman.
Sabihan mo yan na pinsan mo na pumasok na sa school. Nakapunta ka na sa sentro ng Masbate. Malapit ka na kay Masbate. Girl. Masbate City? Malapit ba dun si Masbate, girl? Sayang. Ricardo Barros, hello po, good afternoon. Asia. Yes, yan po at ang 92 Friends, Kuya Adventure. Hindi pa po kuya doon, pinag-iipunan ko pa po. Ganun po talaga, hindi ka man pwede mag-start kapag wala kang ipon or wala kang hawak na pera. Kasi hindi man talaga matatapos. Nag-iipon pa tayo guys. Para sa ating dream house. Hindi pa po kuya doon. Ang tagal ni Bunso. 42 minutes na tayong live. Pero wala pa si Bunso. Humahaba na guys yung buhok ko. Pero pangit nga lang kasi dry. Pero okay lang yan. At least humahaba na. Kasi hindi talaga bagay sa akin ang short hair. Ang maikse. Kailangan siya mahaba. Diba? Mag-agree kayo. Asan na kaya si Bunso? Hindi na lang ka-uwi. Guys, ay guys, mag-lunch na kayo. Nag-lunch na ba kayo? Alauna na ata. 1 PM na. Mag-lunch na kayo, guys. Ayan, nag-friend request ako na send ko pictures ko. Sige po, kuya. Thank you so much po, Kuya Adventure. Kahit ano raw kabagay sa'yo, sabi ni. Babagay sa'yo, sabi ni Kasi. Hindi na ako madadala yung mga ganyan-ganyan nyo, guys. Charot lang, Renz. Baka sinasabi mo lang yung pinsan mo, pero ikaw naman pala. Gutom na ako. Gusto ko nang umiyak. Gutom na ako, guys. Hindi na nga, hindi siya mainit. Hello sa 42 million viewers natin. So, yan, kanina pala hindi ko hata natapos. Thank you so much kay Queen Neil. Pero, wala pa man yung battery. Magti-thank you na ako in advance. Thank you so much dahil, ayan, di ba nga, yung nagkakaproblema yung battery natin. Kasi dalawa nga lang yung battery ko. Tapos medyo, naingkanto ata ako that time. sa Kamsur, kaya gumanon ako, naingkanto ata kami nila ba din. Kasi dun lang talaga yun nangyari. So, yan, kasi, yung address, sa akin natin yung address ko, pati yung kay Badet. Dahil nga magpapadala ata ng battery. So, yan. Maraming salamat po yan. Shoutout po din kay Tito Joe. Ayan, super busy ni Tito Joe. Hindi pa ata siya nakakauwi sa bahay niya kasi may mga ganap sila family ata, get together ng family nila. And shoutout kay Tito Tino Corneo, yung magka-apelyido sila pero hindi sila magkamag-anak. Edmond, hello Edmond, sakit ng ulo ko. Pacifico, hello po.
May lakad ka ngayon, BG. Wala po, nag-vlog po ako, Kuya Benjam Joy. Bakit ang ganda mo, BG? Si Kuya Kenneth naman. Kumusta na po kayo? Paulino, ayos lang po. Sino to si Asia? Shower out sa 35 million viewers. Sa mga bagong pasok sa live, guys, patamsak. Shower out kila. So, yung mga naalala ko lang, ito na naman. Tapos hindi ko naman pala naaalala. Diba? Makakalimutin nga ni si iniisip ko pa. Huwag niyo ako minamadali. Iniisip ko pa. Si Kuya Bern! Shower out kay Kuya Bern. Ayan. Diba siya yung na-meet namin sa Balatan. Si Kuya Bern, tsaka si Kuya Roy. Aray, nakagat ko yung dila ko. May naglilibaks ako. Kasing ganda mo na bahay niyo. Thank you po, Kuya Edmond. Kumain ka na, mahirap magutom. Okay lang po ako, Kuya Kenneth. Bagay raw sa'yo, totoo mo, BG. Tada! Hindi yan totoo. Hindi yan totoo, guys. Kuya Don, miss ka na raw ni Tilo, BG. Hayaan mo si Tilo. Ang dami niyang babae. Ang pinakaayaw ko sa lalaki yung madaming babae. Si Tilo, ang dami-dami niya. Kaya, hayaan mo na yan. Ayaw niya sa isa lang. Gusto niya sa aming lahat. Ay, sa kanilang lahat. Hindi na ako kasali kasi out na ako. Bounce na. Mas maganda yun, guys, na mag-start si Tilo ng YouTube channel niya din para kahit papano parang mag-earn siya ng yung sa kanya mismo. 'Di ba? Kasi sinisweldohan lang naman siya ni Kuya Noli. So, baka syempre ayoko na magsalita. baka magkamali. Rian Ramos, Ann Curtis nga. Ay, nung mapayat, Ann Curtis. Pero ngayon, oo nga, no, nawawala na sa ano ko si Ann Curtis. Si Rian Ramos na. Chor. Asa. Iyo nga ni, Kuya Kenneth, wala nga ni, nahihirapan nga ni siya. Nadidipisilan siya magpili sa mga babae niya. Kuya Kenneth, enchende. Hindi na ako pwedeng magsalita ng matagal kasi yung hangin na papasok sa tiyan ko tapos na parang masakit yung tiyan ko kasi parang kabag ganun. Yun ba yun? Hindi kasi parang nagugutom nga ako tapos parang puro hangin yung pumapasok sa tiyan ko. Hindi naman pagkain. Ah! Tagal ni Bunso. May kamukha ka raw, sabi ni Cassie. Sino? Madami nga akong kamukha. Sabihin nyo nga, Kuya Kenneth. Si Rian Ramos. Meron pa, may Christine Hermosa pa. Pero, hindi ata ngayon kita. Meron pa, yung sinasabi nyo na hindi ko kilala. Yung medyo, ano na ngayon. Medyo matanda na ngayon. Pero hindi ko siya. Kayo yung makakaalam yun eh. Ayaw ni Tilo mag-asawa ng Angels ni Kuya Noli. Dami kasi magalit sa kanya. Tama.
Shout out po, ganda. Kuya Joel Arena, kumusta? Kaya sa dami ng babae, di na siya alam kung paano mamili. True, Kuya Don. Dream girl niya raw. Eme-eme. Etong red, sino to? Stalk ka sa akin mamaya. Okay lang yon para may extra naman siyang pagkakakitaan. Yun nga po, Kuya Jessie, yung pino-point out ko kanina. Shoutout po sa taga Palangka, San Jose, Batangas. Shower out sa mga taga Batangas. Diba taga Batangas si Idol Japper? Mas maganda ka sa mga kamukha mo. Ewan ko, parang hindi na ako tinatabla ng mga nyo, eme-eme nyo. Marcelo, shower out of OFW dito sa Bahrain. Shower out po. Ingat po kayong lahat. Hindi pala kayo kita, Idol Jabber. Hindi po Kuya Benjam Joy. Nabingi na ata ako. Earphone pa naman, sumigaw. Sumigaw eh. Ano sumigaw pa ako. Eto na. Kuya, eto na. Malumanay na lang. Paulino, kamukha niyo po Yan! Vina Morales! Yan yung sinasabi niya. Isi-search. Nakalimutan ko na naman yung mukha niya. Mamaya, i-search ko na naman. Yun yung sinasabi niyo dati pa. Vina Morales, di ba? Vina Morales. Kamukha mo dati si Vina Morales kaso di nakamukha mo dahil asawa niya buhaya. Ano pagkakalam ko dyan? Sino yan? Hindi, BG, asawa niya, taga doon, kaya doon. Taga saan pa talaga si Idol Japper? Taga Burias? Si Idol Japper, taga Masbate ba? Maganda ka talaga. Thank you po, Kuya Joel. Thank you so much. BG, tanong ko pala, doon ka pa ba sa GC natin? Wala, Kuya Billy. Tinanggal mo ako. Tinanggal niyo ako. Wala na ako sa GC. Tsaka iba na nga po account ko. Yun na nga lang po i-add nyo. Bago kong account. Kathleen Banico lang naman. Matagal na akong wala sa GC. Tsaka parang ako lang ang bata doon. Parang nag-iisang hello, kumusta sa inyong lahat yung mga nasa GC. Hello. Nagugutom na talaga ako. Feeling ko nabusog na ako kakadaldal. Nabusog na ako ng hangin. Tapos inaantok na ako. Gusto ko na matulog. Wala naman kaming microwave. Wala naman mapag-iinitan nito. Kumusta na, BG, ang buhay? Tumataba ka na, chat. Kuya Geraldo, mapayat na nga ni. Mapayat na nga ni. Paano kasi, medyo ako sa camera. Pero pag malayo ako sa camera, payat nga ni. Nakasando lang ako. Shower out daw po kay Balete Girl. Ayan. Kumusta si Balete Girl? Kumusta si Balete? From Zamboanga, Binyan. Mindanao. Kaya pala parang may pagkaano si Idol Japper, no? Yung aura niya lang, yung aura. Taga Mindanao pala. Taga Pinyan sa niya, taga Batangas. Kaya sa Batangas na siya nag-stay. TNT si Idol Japper kung saan siya naroon, taga roon siya. TNT. Ano yung TNT, guys? Talk and text? Oh! Guys, alauna na. Mag-alas 2 na wala pa si Bunso. Hi po, Geraldo from Aklan. Di ba ang Aklan sa ano yan? Boracay. Ako
Magkulay na kayo para magkulay buhay ni BG. Kaya nga po Kuya Kenneth. Ikaw lang nagsabi niyan. Wala na din ako doon. Mag-isang buwan na umalis na din ako. Bakit kayo umalis, Kuya Billy? Saan nagpunta si Bunso? Sa school. Sayang nga hindi kayo kita magpunta dyan sa inyo. Yung isa na advice pag vlog mo. Simple lang naman ang sasabihin ni Sir Japper. Alam nyo na yun. Common sense. Kasi 'di ba, pag siya nga nagvo-vlog, very simple lang din. Like siguro dun na lang bumabawi sa mga context, sa content niya. Kasi 'di ba, mostly talagang tumutulong siya dun sa mga mangingisda sa Batangas. Tapos more on nasa dagat siya. Tapos exciting naman talaga 'yon. Kaya yun, attractive yun sa mga viewer. Kasi 'di ba, ikaw ba naman, para ka nang, pag nanonood ka, para ka nang nandun din sa laot. Tapos pag nakakahuli kayo ng isda. Diba? Adventure. Iba din personal, PG. Sa bagay, opo Kuya Benjamin, pero yun talaga. Pero gusto ko yung parang, alam mo yun, yung maraming oras, like yung hindi ganun na nagmamadali. Yung parang matagal mo siyang makakasama sa vlog, makakakwentuhan. Di ba mas maganda yun? Eh, nung pupuntahan nila dito, parang dadaan lang. Kasi, paggabi na din naman yun, tapos uuwi pa sila sa Kamsul. O, di ba? So, susunod sa October ata or November, kasi babalik sila dito. Kasi parang may event, or parang magmumotor ata. Hindi ko lang masyado naalala yung sinabi na ni Kuya Noli, pero ganun yun. So, dun na lang, di ba? Mahaba-habang vlog yun. Wala lang, maganda sila. Nahihiya ako. Hoy, Kuya Billy, grabe ka naman. Iba idol advice, personal idol rap. Apo. Yes! Kasi matutulog na daw. Kasi paghapon talaga nagtitiktilaok ang manok para makapaantok. Pag nakakaantok, ganun. Kung sabihin na gutom na ang auntie mo, gutom na. Piheda pala ang middle name mo, Miss Kat. Yes po, Sir Antonio. Sana sunod punta nila, kita kayo personal. Yes po. Sure na yan, Kuya Benjam Joy. Sure na yan. Sureness na yan. Kasi hindi, kahit busy tayo, pupunta tayo ng Kamsor. Okay. Kung isali ka sa challenge video, sasali ka ba? Pag pag bakasyon, pwede. Tapos, hindi ako dito magva-vlog. Like, kasi hindi naman, maano kasi dito ang content eh. Tapos, diba, sa Kamsur kasi magkakasama sila. Nandun lahat ng team. Tapos, syempre, yung mga viewer mostly, parang gusto yung parang magkakasama yung mga angels, yung team, parang makikita, ganun. Kaya, wala tayong laban pag nandito ako sa bahay. Dapat may something different. Tsaka hindi pa talaga ako nakakapag-focus, lalo na sa pag-vlog. Kasi nga bukod sa kulang tayo sa gamit, hindi ako marunong mag-edit. Kailangan din ng editor. So, yun, Kuya Kenneth. Pwede naman tayong sumali. Kaso, ayaw ni Kuya Noli. Kasi nga, may mga pasok. 'Di ba? Parang, nasabi niyo na ata yan dati, 'di ba? Na parang, paano ko yung mga angels yung magkaroon ng challenge, 'di ba? Pero maganda sana, no? Paldo. Paldo sana. Pero kasi wala naman kasi akong sponsor na magso-support. Maraming sponsor yung mga taga Kamsur. Anong gagawin? Wala kasi bunso.
Pero yung cousin ko nakafocus sa live mo. Oh, thank you so much. Good PM man kayo na idol, Nicolas. Good PM din po. Guys, promise, busog na ako, kakadaldal. Oras na. Please, gusto ko na kumain. Hindi ko siya, yung kakainin namin ni Bunso, hindi ko i-reveal. Kasi sa vlog nga yun, hindi nyo na mapanoorin yung vlog ko, yung i-upload ko bukas, kung sasabihin ko na ngayon. Chat mo nga ni si Shayna. Breakfast lang. Practice? Sa ano? Sa mapping gawin. Maya pa dahil ito, halas doon. Grupo-grupo da. Sa klase niya nag-practice. Guys, mamaya pa daw si Bunso Alas doon sa makaka-away. bagay, chat mo na Tina. Yan pa alas 2. Alas 2 daw. Iyon na. Alas 2 na. Gugutom na ako. Advance. May practice daw kasi siya sa mape daw. Baka sayaw na naman yun. Sayaw. May pimple ako dito. Iba BGN challenge kahit supporters na Idol Joppers na susuporta sa'yo. Hindi yun sa sponsor. Marami pa din suporta sa iyo. Si Kusina Girl nga nakapasok eh. Hindi na kasi, nag-aaral pa ba si Kusina? Nag-aaral pa ba si Kusina? Magtuto na ba? Anong favorite halaman? Anong favorite daw halaman ni tita? Hindi yan plantita. Si Papa lang, plantito. Ang gusto ni Papang mga halaman, mga gulay. Meron si Papang orchids. Meron nga siyang ginawang yung sinemento, tapos yung malaking kahoy na ganyan. Tapos parang tataniman mo ng orchids. Lagyan mo ng orchids. Nasa taas. Dalawang stand. Si Papa maraming tanim dito. Merong mga sili, iba't ibang sili. Yung color violet. Tapos labuyo. Tapos may ampalaya. Basta mga gusto niya yung mapapakinabangan. Like mga gulay, mga ano ba yun dyan? Basta yung pwedeng makain. Hi BG, kumusta? Watching from Brunei. Fredelito. Shower out po from Brunei. Shower out sa mga OFWs natin dyan. Ayan. Maraming salamat sa panonood. Oo, nag-aaral yun, pero bakasyon nung nakasali siya sa challenge. Dapat bakasyon din magpa-challenge. Kaso matagal pa, kasi ang mahaba-habang bakasyon, yun nga na April, May. Tapos, pag sem break kasi, hindi naman matagal kasi sem break lang naman. 2 weeks, 3 weeks. 2 weeks, 3 weeks lang naman yung 2 weeks nga lang ata. Sem break eh. Hindi din naman. Matagal pa. O, diba? Nung nagpa-challenge, diba, si Masbate girl, pumunta ng Kamsur para dun mag-vlog. Kasi dun nga malakas. Nandun nga kasi si Kuya Noli, tas nandun pa yung grupo talaga. Kumbaga, lalakas talaga yun. Kasi nandun, kumbaga, nakikita ng viewers. Kumbaga, manonood yung viewers kasi kompleto. Tapos iba, kumbaga, something different kasi wala siya sa Salpas si Kusina. Anong year na siya? Ay, sige po, Kuya Billy Koy. Malakas ang ulan dito sa amin, gabi bagyo na ata to. Ingat po kayo guys sa mga binabaha po. Ingat po kayo. Ayan, maulan. Dito sa amin. May bagyo ba? Loading na ba? Oh my God, seryoso? Kuya James! Kumusta po ang buhay-buhay? Yan! Check mo daw sa wifi. Loading ba? Gutom na ako guys. Kuya James, hello po, kumusta?
Si Kuya James, sponsor pa to, diba? Pero sponsor siya ni Ate Rica. Hello po. Wala, naalala ko lang. Kasi hindi ko talaga kilala yung, hindi ko kilala yung iba. Hindi ko alam na sponsor, ganyan. Tapos, okay na ba? Yes. Anong wala na? Gutom na ako. Ako, ang buhay ko yung matatapos na yun. Ako'y nagugutom na. Na-tsempo pa talaga. Na may practice si Shaina. In-expect ko uwi na yun mga before 1 week. Sir James, kumusta po ang buhay-buhay? Gusto ko ng buko. Diba? Parang gusto ko ng fresh buko. Magbuko tayo ng buko, guys. Mainit kasi ang panahon. Mag-comment kayo. Gutom na ako talaga. Ang sarap. Ano ito, lubod? Wala iya. Biji, hindi pala vlog. Ibalong? Manood kayo ng punta kayo sa Legazpi. Manood kayo ng Ibalong. Hindi kasi ako nakakagala. Hindi kasi ako marunong gumala. Char. Dapat nag-aantay kay Bunso kumakanta video. Hindi nga ako kumakanta, Kuya Kenneth. Alam niyo namang wala akong talent. Ganda lang. Wala na nga ganda. Wala na. Oh. Tapos na. Alam mo naman na weakness ko yan. Ay, hindi ako pwedeng pandayo, hindi ako pwedeng ilaban sa kung saan. Dahil walang talent. Oh my God! Kuya Neil, you're here! Thank you so much! Guys, nagpalipad si Kuya Neil! Thank you so much po, Kuya Neil. Thank you so much. Thank you so much, Kuya Neil! Kumusta? Ay, ayan. Thank you so much nga po pala, Kuya Neil. Ayan, kasi yun nga, yung sinabi ko kanina, si Ate Angge na naghingi ng address ko. So, maraming salamat! Ayan, naka-earpod si Kuya Benjam Joy. Si Kuya Benjam Joy ba? Si Kuya Adventure. Ayan, nandiyan pa ba siya? Baka nabingi na. Gutom na din ako kanina pa ako nagtambay sa malap na restaurant. Wala pang nagyayang kumain. Kumain na po kayo, Kuya Adventures. Kuya Neil, kumusta po? Eto po, ayos lang po ako. Maayos na maayos dahil nagpalipad ka. Medyo nabuhayan. Medyo hindi ko naramdaman yung gutom. Kasi hindi po talaga ako. Wala pa akong ay, kanina pala. Ngayon, hindi pa ako nagla-lunch. Kumain ka na, huwag mo na tiisin gutom. Baka magkasakit ka pa niyan. Ay! Diyos ka! Kuya Neil! Thank you so much po, Kuya Neil. Sir Jordan. Ay, Kuya Neil, thank you kanina pa nagugutom yan. Kaya nga po Kuya Markley eh. Thank you so much, Kuya Neil. Na-miss daw.
Namiss daw tayo ni Kuya Neil. Kumusta po? Iyak na. Hoy, hindi naman Kuya Josie kasi nga, wala, medyo na ano lang, parang medyo nabuhayan lang ng slight. I need your name na sa ID mo, please. Send it to your Ate Angge. Sige po, Kuya Neil. Yung national ID ko na lang po kasi yun lang naman yung ID ko. Bukod sa school ID. Nakatikim ulit video. Yes. Sa tinagal-tagal ng panahon, Kuya Benjam Joy. Sige po, Kuya Neil. Mag-update po ako kay Ate Angge. Ayan, thank you so much. Sabihin nyo kaya sabihin nyo si Kuya Neil, isa pa. Joke lang. Joke lang, guys. Thank you po, Kuya Neil. Love you. Love you all. Love you. Si Kuya Neil, kailan kaya to bibisita? Diba? Kailan mo kami bibisitahin nila Ate Angge, Kuya Neil? Thank you so much. Ay, nako. Isa pa daw. Ay, wag yun ang kulitin. Wag yun ang, Kuya Mark Lee. Joke lang yun kanina. Joke lang. Nakakahiya. She's asking that too. I'm not sure yet kailan. Kuya Neil, magplano na kayo. By December, ganyan. Or kayo, pag hindi na kayo busy. Or kung may work man kayo, pag wala kayong work, ganyan. Kuya Neil, thank you so much. Sabi ko, wag na kayo mag-ask. Wag na kayo. Thank you. Si Kuya Mark Lee. Kasi, pero seryoso kasi Kuya Neil, hindi nyo pa, di ba hindi nyo pa nakikita sa personal si Ate Angge? Kaya, it's time. Thank you so much po, Kuya Neil. God bless you po. Diba, Kat? Ang bait talaga yan. Yes, mabait po talaga si Kuya Neil. O, diba? Hindi pa, Kuya Neil. Kaya, Kuya Neil, magplano na kayo, magbisita kayo dito sa amin, and ipapasyal ka namin. Ipapasyal ka namin sa Burias. Madaming sa Burias, guys, magagandang island. Lalo na dun sa Animasol. At yung isa pa, may nakalimutan ako, yung isa pa yung sunod dun eh. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Yung nung isla. Tapos dito naman sa Albay, ipapasyal ka namin, Kuya Neil. Kaya mag-book ka na. Mag-book ka na po pauwing Pilipinas. Yes po, Kuya Ken. Di ba wala sa Pilipinas si Kuya Neil? Sa pagkakaalala ko lang. Ate Angge! Nakauwi na kayo? Oo, nakauwi na kayo. Nag-fast scrap kayo eh, di ba? Nung kailan kayo umuwi? Nung nakaraan. Ate Angge, hindi mo ko sinama. Wala, nagtatampo na ako. Kuya Adventure, paano? Nasa YouTube pa yan. Nasa YouTube pa. Hindi pa natin makukuha. Ate Angge, hindi niyo ako sinama. Pumunta kayo ng Animasola. Like, nag-island hopping kayo. Ate Angge, hindi pa. Hindi. Pasyal kami dyan sa inyo. Punta namin. Go! Gusto ko yan. Gusto ko yan, Ate Angge. Kailan? Mag-update.
I did ask Ang get to take you to Boreas with Rika, di ka makontak. Kuya Neil! Ikaw pala yun! Kuya Neil, kasi po Kuya Neil, pasukan po kasi namin, yung time na yun na magpapaboreas nung August 3, pasukan po namin yun. Tapos, di ba, mga 1 week. Hindi kasi kami pwede mag-absent kasi sa first week pa lang, ang dami ng pinapagawa, ang dami ng pinibigay na kaya hindi talaga kineri. Kuya Neil, sa susunod, please, sana kasama na ako. Hindi be, kasi habagat pa. Ay, oo. Maano ba doon? Kumusta ba ang weather doon? Like, hangin lang or maulan? Maximo, hello po. Punta sana kami dyan kasi hindi namin alam address mo. Just, basic lang, Legazpi. Tapos, i-chat nyo na ako. Ate Angge, alam mo kung, hindi ka pa nakakapag-commute papunta dito, no? Opo, Kuya Neil, thank you so much, Kuya Neil. Sana, yung next time na yan, malapit na, Kuya Neil. Kasi, gusto ko talagang gumala. Hindi na ako nakakagala. Ayan na si Bunso, ang pinaka inaantay. Ayan na. Magugutom na ako, ina. Ayun na, baliktad eh. Kuya Neil, nandyan ka pa? Ito na si Bunso. Sa terminal ng Legazpi kami bababa lang. Yes po, Ate Angge. Tapos may jeep doon na Santo Domingo. Diretso na yun dito sa Santo Domingo. Sunduin ko na lang kayo. O, diba? Oy, baka i-surprise nyo ako. Huwag nyo ako isa-surprise. Kasi, guys, huwag nyo ako isa-surprise. Sabihin nyo na lang kung kailan. Diba? Wait lang, bibihis pa ata si Bunso, guys. Magbibihis pa si Bunso. Kuya Neil, busy ka po ba? Baka po nakakaabala ako or busy kayo. Ate Onggi, hindi ka na busy. Tapos ka na, graduate ka na eh. Kaya, makakapag-focus ka na mag-vlog. Thank you so much, Kuya Neil! You're the best! Dahil dyan, ipapakita ko sa'yo. Magti-tiktok si Bunso! Dahil dyan, Kuya Neil, magti-tiktok si Bunso. Manatiling magpakumbaba. Opo, manatiling mabait. Ito ang daan patungo sa masayang buhay. Opo, Kuya Neil. Ay, Kuya Emmet! Kuya Emmet! Ano si Kuya Emmet pala to? Kuya Emmet pala to. Akala ko Sorry, Kuya Emmet. Kuya Emmet. Sorry po. Thank you so much, Kuya Emmet. Si Kuya Emmet guys, na-overwhelm lang kasi, di ba si Kuya Neil yung kaninang nagpapalipad tapos biglang may sumunod. Akala ko si Kuya Neil, si Kuya Emmet pala. Kuya Emmet, sorry po. Kuya Emmet, bati tayo. Thank you so much, Kuya Emmet. Thank you so much. Kailan ka may time cut? Friday na hapon. Saturday, Sunday lang, Ate Angge. Kasi, full ako ng ng Monday to Friday may pasok. It's my holiday for another 2 weeks. Oh, Kuya Neil! Kasi saan po kayo, Kuya Neil? Nasa Pilipinas po kayo o nasa ibang bansa po? Kasi kulang yung 2 weeks. Yung 2 weeks nyo, okay naman. Pero hindi matagal. Like, hindi ganun katagal. Kuyang Eme, thank you so much po. Kuyang Eme, thank you. It's Kuyang Eme, hindi na natin. Sorry, Kuyang Eme, thank you po. Thank you po. Oh, nasa Australia si Kuya Neil. Parang tingin nyo po, hindi po kasya yung 2 weeks, no? Tapos, kailangan nyo pa
dapat ka talaga matagal pa nakaplano na kung uuwi kayo ng Pilipinas. Kasi, di ba, mahal yung ticket kapag, tama ba? Gusto namin dyan pumunta, nilika sa inyo, ipon lang kami ng budget. Sige, Ate Angge, sabihan nyo lang ako pag may budget na. Kasi kayo din mag-budget sa akin, eh. Hindi, dyan lang. Maiksi lang, Kuya Neil. Thank you po, Kuya Emmet, Kuya Neil. Thank you so much. Pasasayawin ko si Bunso talaga. Nawala yung gutom ko, guys. Nabusog ako. Feeling ko tubig na lang yung kailangan kong inumin. So, yan. Ano pala, mamaya Ate Angge, nasisend ko sa'yo yung name lang naman ata, diba? Ng ID. Shaina! Come on! Si Kuya Neil na daw bahala, Kat. Thank you po, Kuya Neil. Pang darating yan, mamaya, Kat. Hintay ka lang, huwag ka munang mag-end. Kuya Markley, ikaw ah. Kuya Markley ah. So guys, so ba't parang malabo? Malabo eh. Okay na. Okay na. Tara, Bunso, ma-lunch kita na duwa. Taday pa ako. So guys, ayan na si Bunso. Nakapag-bihis na siya. Ayan na guys, si Bunso. Guys, mas maganda na si Bunso sa akin. Promise. Initon? Pagpuyos ka. Pagpuyos ka. May bugo ng buhok mo. Ang kapal-kapal ng buhok ni Bunso. Hindi nagtatali ng buhok. I-shoutout mo si Kuya Neil, tsaka si Kuyang Emmet, tsaka si Ate Angge, si Kuya Kenneth, Kuya Neil. Shoutout mo si Kuya Neil. At parang malabo. Ilaw. Kailangan natin ng ilaw. Mamawagis na ka ako bata. Ha? Ito. Parang gusto. Parang ano? Oh my God! Buti na lang. Wait lang po. Naghugas lang. Oh my God. Lobat ba? Okay na. Dito si Bunso. Wait lang guys. Naman siya. Nag-power off na naman siya. Pero 54%. Tapos nagpo-power off na naman. Okay na yan. Maririnig din naman pag nag-power off. So yun guys, gutom na talaga ako. Buti na lang nandito na si Bunso. 2:00 na ng hapon. Ayan, akala ko nagpo-power off siya guys. Kunin mo yung battery. Kunin mo yung battery, naka-charge. Gaganda talaga siya guys kasi hindi ko alam kung bakit. Parang may time na hindi siya nagaganon. Tapos pag sinumpong, parang ako, inuugali niya yung ugali ko eh. Maganda talaga ng si Bunso. BG pero hindi magpapatalo siya. Siyempre naman, nauna ako eh. BG, kailan ulit kayo magsasama-sama kina Rika at Kaangga? Pag may oras na po. Hello, Bunso, so pretty mo na dalag. Yes, dalaga na siya. Kailangan hulugan yan para mag-sound. Oo nga, yan nga pala yun. Ganyan nga pala yung ni Bunso. Bunso, nakatamhali. Ikaw pala yung inarinig din ni Idol Japper. So, nagdigdig ba ka sa Idol Japper? Tapos ikaw pala nang ginauran. Ano sabi? Ha. Ano wala? Against against the light lang. Against the sun. Against the world. Paano sumaw sa camera? Day man, kaya, lipatan ba? Aray.
Kaso di ko na siya. Oh, di ba? Ayan. Okay. Okay yun na. Oh, sabi niya makanusunda kaya siya. Try natin Mata to. ko ate. Bakit anyari sa mata mo? Huwag yun natatingnan. Hindi naman kita na. Guys, finally. Huwag ka mag-off, please. Ala, batiin mo si Kuya Neil. Ayan na naman tayo. Parang lalo ako magugutom. Kaya guys, kumain na tayo. Ayan. Wala pala kaming picture ni Bunso. Dito na lang. Kukas ko ng thumbnail. Ay. So, yan guys. Wait, ikaw muna. Hawakan mo. Hawakan mo. Pero huwag mong itataas. Makikita nila. Okay na. Tadan! Siyempre, bawal nyo makita. Pag nakita nyo, wala na. Hindi na kayo manonood ng vlog. Yes! Ang ganda mo daw, Ina. Kat, mas maganda na talaga si Bunso kaysa sa imo. Okay lang. Pagbigyan. So, guys, eto na. Mag-lunch. Eto na. Gusto mo mag-rice? Kanin? Sure ka? Ako hindi kasi ako mag-rice. So, yan guys. Mumukbangin na namin ni Bunso yung niluto ko kanina. Ayan. Makikita nyo! Bawal! Bawal yung makita. So, eto guys. Yarn. Hulaan nyo na lang. Hulaan nyo na lang. Makita, pag kumain na kayo, Vigi, okay lang yan. Pero at least hindi nyo nakita yun. Batiin mo na si Kuya Neil. Batiin mo na si Kuya Neil. Ano, ito, ang sarap nito, guys. Ito yung ito yung sinasabi ko, masarap to isaw-saw dito. Kasi hindi na nga siya mainit. Wala nga tayong microwave para ininitin to. Kaya, eto na lang. Hindi na ako makapagbasa. Thank you, Ate Angge. Pero hindi pa yan tapos. Bunso, si Kuya Neil. Sabi, Kuya Neil. Gutom ka na? Gutom na siya. Gusto mo itong laman? Ano ko lang to. Medium well ko lang to kasi ayaw mo ng medium well. Batiin mo na si Kuya Neil. Tsaka si Kuyang Emmet. Nagpalipad si Kuyang Emmet tsaka si Kuya Neil. Ito sa akin na medyo may taba. Medyo natuloy siya. Dapat pala medium rare ko na lang. Kasi natagal na naman eh. Guys, kain. Sige, Ate Angge, ingat-ingat po. Batiin mo si Kuya Neil. Kuya Neil. Di ba si Kuya Neil nagbigay sa'yo ng 5K nang nag-TikTok ka? Batiin mo. Maganda talaga yun si Ate Angge sa personal, guys. Sige, Ate Angge, ingat. Ano kaya problema sa timbang ko? Nag-diet ako, nagbawas ng rice, nag-jogging. Lumit naman tiyan ko, pero ang timbang ko. Bakit? Ano, ganun pa din yung timbang mo? Baka dasok. Opo, Kuya Neil, mahihain po talaga si Bunso. Dalaga na si Bunso. Hi daw siya, sabi ni Antonio. Nakakangalay. Batiin mo. Batiin mo si Kuya Neil. Nagsan si Kuya Neil, nagpalipad. Nasusupog da siya, guys. Nahihiya. Bakit tumitigas? Last ko na to, guys. Wala na akong lulutuin na ganito. Paano pag
crave tayo. Gusto ko itong may taba. Dati hindi ako kumakain itong may taba. Pero, sarap pala. Kain po. Mag-lunch na kayo. Batiin mo lang si Kuya Neil. After mo. Ang tamang ka. Sabi mo, hi po Kuya Neil. Hi po, Kuya Neil. Kuyang Emmet pa. Kuyang Emmet. Hello po Kuyang Emmet. Hello po, Kuya Emmet. Hello po Kuya Kenneth. Hello po Kuya Kenneth. Hindi. Ano pwede na ito? Sige. Kulang ito. Sabihin mo, ay Kuya Kenneth. Medyo nag-dry tuloy siya. Ayan, balik na rin na lang natin. Ayan guys. Dinidip natin siya sa egg yolk. Kasi parang mas masarap sa egg yolk. Si Bunso pahawak mo ng camera. Ano kasi ito sa ano yan? So guys, nakalive pa rin kami ni Bunso. At ayun, yung kinakain namin. Nakakapagsalita naman na siya, kaso minsan parang naano lang siya, parang hindi niya lang gustong sabihin, ganun. Ano? Ang sabi ko? Parang akong tangay. Hindi ka ma-rice? Sure ka? Nilalamok ako. Medyo nag-dry na siya, guys. Tsaka medyo, pero okay pa naman. Well done talaga yung naluto natin. Kasi ayaw ni Bunso ng medium rare. Tadan! Kakanyat. Kuya Adventure. Ipapakita ko ba? Pag pinakita ko kasi hindi kayo manonood ng vlog. Manood pa rin kayo ah. Sinasabi ko sa inyo. Ayan. Ano? Ang buhok mo. Makikita ba? Matutumba pa eh. Maliwanag naman. Ata. Hindi ko mababasa guys. Masarap siguro yan, BJ, kahit di ko nakikita. Natatakam ako. Natatawa si Kuya Kenneth eh. Batiin mo na sila, Bunso. Kasi, pag well done kasi guys, tapos medyo ganito natagalan, syempre, parang titigas siya. Inubat na ako. Kaya dito tayo sa medyo may taba. Yun. Parang nabusog ako kanina eh. Kapatid ko. Mag-comment kayo guys. Nailing? Ha? Kisay? Nailing? Yung nga, tigpailing ko na. Masarap. Sumuka na.
Ang lasa niya, yung pinaka first time ko magluto nito, shit, grabe yung nalagay kong asin. Grabe yung alat. As in, yung feeling na hindi mo na makakain, ganun yung lasa. Grabe yung alat. Yung first time ko magluto nito, pero syempre, dahil naanuhan na din naman. Hi, Kuya Makoy! Nandito ulit kayo. Hindi po kasi, ako guys, nagbabawas talaga ako ng rice, kaya medyo pumayat ako ng kaunti. Kaunti lang naman. Kuya Neil! Nag-ano kayo kanina? Nag-practice daw sila kanina. Ano, sayaw? Ano? Drama. Patarastas. Drama? Commercial? Anong role mo? Ano? Ano? Hindi ano. Hindi ano. Ang galing ng ano? Dito. Sito? Nagkain ko. Nag-practice daw sila. Meron silang commercial. Ang commercial ng Sito ay Coke. Yung masama pa sa katawan. Mainitan mo dito sa ano ka. Yan, yes. Inaldan ko talaga siya kasi nga gusto ni Bunso. Hindi. Pero malambot kasi kapag medium rare lang. Pero okay na yun. Ito na yun nandito. Ayoko na. Ikaw na. Kuha akong tubig. Wait lang guys. Tada! Water, Coke. Ay, chat, tubig. Wait lang, sige. Guys, nandyan pa pala kayo. Madilim yun ah. Sakto lang. Ito daw. Sakto lang. Medyo madilim nga. Change natin ng location. Location. Ayun. Diba? Sa susunod, si Bunso na magko-content, magmumukbang siya kasi madami siyang mumukbangin. Meron itong langka na hinog, merong santol. Ano ito? Wala ng mangga eh. Ang hang ng paminta. Nandito pa si Kuya Neil. Bunso, batiin mo na sila. Ikaw na. Gusto mo ba? Busog na ako. Mabilis ko mabusog. Tapos mabilis din ako magutom. Yung butter natin, ano siya? Kako nga bawang. Masarap ini. Iba yun ang lasa kainin. Pinilit. Yung ano kasi, ito kasi, ano din kasi ako, Kuya Neil. Ang gusto ko din, medium rare din. Kaso nga, ayaw ni Bunso. Kaya minsan, medium well ko. Ito nga, medium well ko.
Ay. Ako pala. Ito. Medium well, guys. Di ba Kuya Neil kasi malambot siya pag medium rare? Pag ano kasi tumitigas na, lalo na kanina to, na 12. Kasi inantay natin si Bonso. Ito, medyo malambot to. Okay na ako. Ayoko lang talaga. Busog na ako. Bigyan mo si mama. So, yan guys. Ikaw na. Hindi na kasi ako nakakabasa ng comment. Basahin natin yung comment. Dito ka. Ayun. Medyo madilim lang sa pwesto ni Bunso. Ya. Hindi. Yung steak kasi, hindi naman nakakapataba yun. More on protein kasi ang steak, Kuya Kenneth. Tapos hindi man kami nag-rice. Kaya, okay lang yun. Parang nakakaano pa nga yun eh. Nakakapayat. Diba kung Ayan, kasi, winelda natin. Tingnan mo kung may butter pa sa kawali. Tapos lagyan mo. Sa kawali. Hello. Thank you so much sa mga umantabay. Ayan. At, nakatitinala mo kasi ako. Hindi na po ako kinakagat ng lamok. Ayan, meron ba? Magto 2 hours na tayong naka-live, guys. 1 hour and 40 minutes. So, ayan. Magbababay na ako. Thank you so much po, Kuya Neil, Kuya Emmet, Kuya Kenneth, Kuya Markley, Kuya Adventures Vlog, Kuya Billy Koy, sa lahat po. Hi, Japog, steak with I1 sauce, mashed potato, and gravy. Oh, guys, pero hindi ako mahilig sa ano. Ay, hindi man kasi ako gumawa ng mashed potato. Tapos, syempre, gagawa ka pa ng gravy, ganyan. So, okay na yan. Ano lang naman. Simpleng ano lang naman. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan, thank you so much sa nagpalipad, Kuya Neil, Kuya Emmet, at sa lahat ng viewers na nag-antabay. So, ayan, maraming salamat. Kasi magpapatuloy ako ng vlog. Tapos, ayan, dahil pagod na ang inyong bukala na, natutulog ako. Bye guys, love you all. Shoutout sa inyo lahat, kila Kuya Noli. Yan, thank you Lord. Kila Kuya Noli sa Team Paway. Thank you so much po, Kuya Neil. Dahil pumasok kayo sa live. So yan, busy pa si Bunso. May paminta. So yan, dahil busy pa si Bunso. Kain lang siya. Thank you so much. Kuyang Emmet! Batiin mo si Kuyang Emmet. Kuya Neil. Kuyang Emmet. Sabi ko lang. Hello po, Kuyang Emmet. Salamat po. Ganun lang. Ang dali. Tignan nga rin, magayon ka. O, magayon ka. Dali. paano? So, thank you po, Kuyang Emmet. Ganun. Kuya Neil. So, gusto mo lang itaram.
Thank you po Kuya Emmet, Kuya Neil. Sa viewer. Para matuto na, di ba? Mag-vlog din yan si Bonsai para yumaman kami. Ipa-vlog ko din yan para yumaman na kami. Sige na, Bunso. Sabi mo, thank you sa inyong lahat. Ganun lang. Ganun. Kasi, welcome daw, sabi ni Kuya Neil. Thank you po sa inyong lahat. Huwag kayong mag-alala. Sa susunod na harap si Bunso sa camera, ready na siya. Iti-training ko na siya. Gagawan ko na siya ng YouTube channel. Papagawan pala. Bye guys. Love you all. Paano na mag-end?